3, 2, 1. Isda paraangan da Tilyagas family ti amo kapay gamit ta pirjom. Kasi nga talaga sa kanan Ang na dati na hapon. Abaya. Sakang. Oh, nagtiltiliw ka ti baboy winumanok pato kasi ang kalagtiltiliwan tagbanbannog kalaan. Abay naman. Sumirok dito. Good evening ang kalya naman mo. Rolando. Yan na tao ni Rolando. De La Cruz. Maya tatawin mo ate La Cruz. Ano tawag ni Rolando? Mano tawag mo? Ano lang tawag si Kaman? Makatoy. Hindi ka mo tinatapos ka nakatoy. Rolando, makatoy. Manot tawin mo! Masapol pa ito na itutok ka tayo speaker, animal ka. Manot tawin mo? 45. Oh, 45! Animal ka. Wow, 45 ma'am! Nagsapa ka nga nalungtutan. Hindi ka pinagparbara sa bak, kalangakan ka. Ay, yan. Mga di ka 45 dataw. Naglabas mo ni tatay ko ti 45 ng mga kastoy titsurahan mo. Siguro na-stress. Ay, nga trabaho ni Manong Roland. Tambay lang. Hoy, Ang sweldo kayo, nagtamtambay kayo. Teka na mother mo. Ikit ka Ikan ni mother na. Suportado. Ano isunin mo ag-apply iti trabaho hanga makastroke. Nangkal. Ay, pensyonado! Ay, PW. Wow, nakita ko. May nagkukwadag sa dati sumangsangkot. Apit ako mas si dati imang kakakasya mo siguro, no? Hey. Ha? Ang kami nagbugbog nga dagos, sana nga bumasig ta ima. Nag-apply ti trabaho dato yung matanggap. Apa ya? Duwa ti height nang ikabil na di bayo dito na. 5'5" kung 5'4" ti height na. Kasano magdakaman? 5'5", 5'4". 5'5", 5'4". So duwa ti height nang ikabil na di bayo dito na. 5'5", 5'4". 5'5", 5'4". Ah! Exhibition ba yan? Apa yan, ano dato, bumasig mo ta imam? Uy, kita man. Kakagutat mo siguro. Uy, nagkutat ka kami. Ang kagbubog ko nga sigod, mapasma. Kita. Bumasig. Ayan, ni Manong Roland, ada asawa mo. Donggo na. Kasama talaga tibiyat, tanggapo mo. Ayan, nung dapat ada ti masawa mo ni, asidog nga magunaw tilubong. Well, Naguri ka man. apaya. Speaking of gunaw tilubong. Apaya. As pangarigan magunaw agtay sa Ay, tilubong. agbuko Aking ni ginaw, ako. aking ginaw. Agong kuman ti jusaw. Tataw, nagpiksa ti ginginod na niya. Well, Tatangay ko't agringat ti dagdaga. Ah. Rinwarmat ni Apo Diyos. Kuna natin niya. Ingay, Roland, pagpilyan kayaw, kuna na. No ituloy ko dati panagunaw ko ti mundo, winuhaan. Tata dati suggest ko kinayaw. ninya di dya isuggest ni Apo Diyos. Kuna na. Agpado kayaw, wino matay kayaw. Kuna na. Nya nga isang Ay, bakbaw. kaya mo asawon pagpilian na kami ni Apo. Wow. Lo agpado kami, wino matay kami, Wag sulto. tutuwa kayo nga tao tilubong Ay, kasbay sulto po na kami tiringat kasjay. Wow. Ay, nasuleng, pinitat nga ungapon, diringat ay pisok kula bagbagi ko. Kaya, Ni sunto mo na pagkatayak haanon, ag-suicide aklat ka. ang pagkagalat ka, ano ba ito? Sila nga yung katipilyaw, agpado kayo, wino, matay kayo. Agpado. Agpado. Tilaban na tabla, ang kayang garot nyo kuminaw. Kaya bay? Yeah. Yeah. Kasama nga Kasama sinilod tinilod mo, kasano? Yan taman. Kasama tinilod mo. Yes. Tinilod, yung na mo. Awan dato, yung kamakadaw. Kama kaya natin, pakasya yung magaya. Kasi yan yan. Sige Kasi na. kilod mo man. Atas naman. Kinot. Siyempre, Awan na, irot isipon. kasano ka makakinot kung muna naman yan. Kaya naman. Kasi ano, kas pangalikan makalagit ko't agbutad datoy. Datoy nga may isang ima na datoy kanawan ko na blow. Kasi ano na nga tangay nga pagbutad dadan. Problemado kang tungod dahon. Pero nagyo pala ni nagkawag. Naguray ka. Makaadapay rin na datoy, adapay rin na. Adarin na, Awan, makarin na. awan. Ikot-ikot mo man, baka isong agas na. Patasan. Kitabon na ka. Tata, Manong Roland, anak gamin nga barukin naman at pakilala aksak na antisuleng. Shakbad na antikol nga ingay. Ate Samo, tibinalsa mo ni Mercado. Animal ka singke. Tatangkal. Siguro ni tampon na pinang dati maribog ka mo. Kapuli kalyo. Ate may sa nga kalyunawan. Awan. Ang mamayo nga talaga close open. Sige lang, close open.
Sige ka na dato yan. Agay ayam tayo tatarunan niya. Ate tayo ayam tayo. Noon niya tinigamakin niya, tigamang kiniingin. Kasi Why? na. Noon niya Ay, din kaya wow, kas na si Kapay Lugi ah. Kasi noon niya tinaramid ko kinyam, aramidam kiniingin. Kasi Wow. panganigan, inaprusak tabuo nga bagay. Aprusan mo di bagbagay. Noon niramas ko, ramasan mo. Wow, kas dyan. Noon inungwang ka, ungwang mo. Ay, pang-aasim suleng. Ay, wala siya, diyak kay amaw. Kasi arulan ah. Kas dyan, nung ka man nataulog, ika naman ti ulog, manipot ulog. Nagpapababa, Kas dyan. Napatal ka lang sa amot tal. Pagod na may sumo, may Kapay stroke. naglampaga tama-tama no tinilang. Nabanglas ka raw. Nagsapa ka nga nalaos ah. Dato yan. Nagsala tayo garo dan ulan. Arulan. Ikam, Amo unay tayo agningiit. apa ya? Mali lista gigis mo na. Nagpimpala di gugo na. Maestro, pasaw. Isa lang ulan. Isa lang ulan. Isa lang. Isa lang. Isa lang. Isa lang. Ah! Palakpakan kayo manirola! Ayan. Isa lang. Sige, ulan. Sige. Ilang to ulan. Kasi yun na ko din mga duwa. Ano nga? May exercise. Nabanat na pa siya, iti palasang. Nabanat na pa siya, iti palasang. Nabanat na pa siya, hula na, ay Roland, dumanan ka dito'y Roland, at tugaw ka. Tugaw. Pupulot kami ng titugaw. Ay, nadatoy tugaw ka ni Roland. Ano ka mabannog? Wag, ayan. Sik Sa kaysa kami mo ni Siring, tumugaw kami mal. Kaya nagkaabay ka ulan wala alas. Atay bulog naman natamay sa tugaw, isublik tungo laan. Kada to yan. Aguri ka na kaipit. Nataros ang game bag tatay kinyam. Buhay. Inya game Buhay. baga. Ano ba? Ay baka na. Nakatanglan. Kada to yan. Inagdalat ulo. Hoy! Amo naman. Ay mababainan. Hindi ka makulong. Kasi hindi tinaramid ko ni kasdyan. Ay mababainan. Hindi ka makulong. Kurana. Ay ito. Piyag ka kuna nga di kansyon, inig ka makulo kuna na pengen tapan na isabon na. Alay ka kita mabitog ka. Ulan! Magdigos kan. Nang Hampa. pool. Inig ka makulo. Kurana. Ay adayon ka pa, ay ayak ka. Inig ka makulo. Ay Wow! Pagaya yumal. Apa niya naramid mo? Ano ba yung kanya? Pinagkaruma ang tool doon. Ay, prima. Naalya. Inyati babati ulo ni Rulan. Ay! Animal ka nagadugang nga iguyod mo dati pa kaming kaslapag mulagat na ukol. Inyati babati ulo ni Rulan. Babati ulong. Tinay na ina, 45 anyos kan, agsasanga ta urmot mon, di ka pa amo party bagbagay. Ay, lani out. Dapoy, mugin. Ay, na naglanit siya. Inig ka makmugin. Ay, mababali. Kapay umarinur pa kita kulang naman na kang. Matiti ako na tatakulak ba, wag ang sardinas. Inig ka makmugin. Nalakay Ay, ko. mababali. Kasi Inig ka makmugin. Ay, ka pa. aguray ka suling. Ay, Apan namot pinakam namot tiniplak. apa yung tiniplak mo? Oh, Hindi na alam mo. Oh, Ulipot ka ang ba? sakit ka, mahasakit ka. Awan na tita. Ang duwa mo Maminsan na pa kitam isaltot kan ta kitam maukrad ka ng kalauon. ay adayo ka pa, ay ay. Inig ka makmugin. Ay! Baba. Ada problema. Ay, mati, ako saksaktan. Pan namot tiplakaw. Tugaw ka, tugaw. Inyati, mabati, muging mo ang kal. Imig na Kapili na di tili.
Tata agong. Agong. Manungal daw ka nga nagdigusaw. O Makapirdi. talaw! Kasi nga mo di pugo, hindi ko tibalay-balay. Makapirdi mo ti salong at natapayod mo. Ay, lima aldaw. Lima kaaldawon. Kana na yung kagdibdigaw. Ang paysaw. No, yun na. Kana na yung magdibdigaw sa mga maamok ko. Ay, kaya ko lang ang utan ni Kigang, tigadtil ko. Inyati baba. Iti ako. Dato niyo. Bugeng. Nga talo. Agong. Agong. Dito tayo. Wapo dati siguro nga talaga. Bugeng. Na-stress lang. Ito tayo ayan te agong. Agong. Nagtindi sa agong na rin. Nagimang ang tagong na ni kas na palatang tinyog. Inigamak agong. Aguray ka tuloy. Ayan! Nag-cancel! Nangyari nga raw. Pagkasabidong sika. Napangkanag pa uy. Punasam! Ang tita punasa tayo na yung pinagigong mo. Ay nanyaman lang nga ang takulap mo. Animal ka. Sige na! May tayo. Mabali na. May tayo. Dito tago mo. Inigamak agong. Agong. Sige na. Inigamak agong. Nakadulo. Ibabata ka dyan. Diyan ka dyan mo madali. Makapirdi sa lung agad. Nagado may buyo mo dapat ay makasamal. Kaya ko lang tumar tinakadong ang agas at maubol dusak mo data imam ti pakatayak pang aasin. At tuwa ka! Tukaw! Hoy, ang trabaho! Di kayo teammate. Ah, jagong! Mali dato. Nagringan lang kitang sapong kwarta na po. Tukaw, tukaw yan! Inigamak agong gulana. Ay, Uy, ay, bayak mo ata siyempre nagkalang na jabong ko kay sartin ko ang angas. siyempre, ang trabaho tahingi, ang trabaho tabon. Inigamak agong, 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 agong. Ay, makaho. Animal na ba? Ate, pwede amot din ako. Sige, sir, ibabatan! Ibabat na yun. Pataasong gamit ano ay. Ay, nakuti ko tangan ko, tangan ko. Siguro nakang kulang. Ipupuksit ko pala dyan. Kulko at supsup ni kasi ko dyan. Tibute. Ah, dito tayo, te. Animal Teammate, dahil na ako. Talon sa mo lang ang igas na nga nakapirman. Mga taykan. Mati na ito. Baka sumaplit. Tango mo. Ay, nakumitagdes. Di magkit din. Ah, dito tayo, ayan, teammate. Sakmat, tigamam, sakmat. Ay, Ano mga gawin na. mo? Sige. Dito, teammate ah. Ang adal tao. Oh, dito. Inigamak tinig. Namo, dagbang lang. Ano ka kasi ti pinagigom na ni dahil ti imam dati ni ti pagigom mo. Ah, wala. Inigamak tinig. Tanugan ka, may baybayag. Agore ka! Pakasyan kasi ti pinagigom mo kanya. O sige. Inigamak tinig. O jay mo ti jay. Tinig. Tinig. Nalangsay. Ay, baba. Baina. Inigamak tinig. Ay, baba. Baina. Inigamak tinig. Ay adayo ka pa ay ayatag. Inigamak tinig. Apay nga. Piniksa ni jay tatay panakpain sa bunaw. Magdampi man ang agpaisaw. Kaya. May pritong dapat ang mga ikad aga prito ka tilapia. Sobra lang sinas. Apay niya namin ko tayo, mami nga kinawal mo. Awam mo. Kasta nga talaga amo na. Mutan taman. Naina. Sa balik. Inyati ba ba? Ititime. Tengah. Tungod. Makabagkalang ako na. Ito tayo tengah. Siya mo tiganam. Lagi pagpagam. Awan. Hindi ka makenal. Kasta lang. Aw! Hindi ka makenal. Ay mababahina. Hindi ka makenal. Akuray ka! Ay ako. Ati bangir kami. Iti pagbagkal mo.
naman kani. Asa kubra. Kasla nakakukot nga lawlawa. Ay, naging marmula ka sa pawan ti papaya dato itakyak mo. Inigamang tengah kurana ay ada yung kapayay ayatid. Inigamang tengah. Ay! Tengit titungtungan. Kaya, Nautog mo takarkarman. kanya di baba, ide tengah. Dede. Tata dede. Ay, dede. Tumadar ka garaw, tumadar. Kumaderkan. Basta. Ay. Stand straight. Makay kita 5554 Oh. Ang tagal ka na siya. Ay, talaga inikak na mo tao. Dati yan. Si kansa, kubrador ka ba? Ay haan. Dati yan. Damagag kumano niya kalang nati kubrador nga malas. Ayan, Roland. Ganyan taramidam, itabarukong mo. Isumat taramidam di barukong ningin. Kitaon ni kitaon ka. At sili karulan, niya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Ay, awapay! Nya ano? Nya di kaya mo, petroleum pinutar black. Ay, komporme. Komporme. Bitaon. Kasiripon. Sili pa mo't anit ano ang kangarugi. Upang naguyod dato. Inya kulay di mo ngayon na. Nabutaw. Lastog ka mawid. Di po tayo na hente. Baruko. Inigamang. Ay, awapay! Inigamang baruko. Ipawiyas. Nagwapo ka mo't ngel ka. Inigamang baruko. Payas mo. Ay, ipawiyas mo. Ay, nagdultog ka mo. Inigamang baruko. Kasi na. Pauyas! Rulan! Kasi na. Kasyan. Alay, siyang tagadjas kanya mo. Inigamang baruko. Kasyan. Ay mabay. Paihinan. Inigamang baruko. Tungang kasi mo niyo. Tirakas ko. Inigamang baruko. Pamasaw! Inigamang baruko. Inigamang baruko. Ay agayo. Inigamang baruko. Dua. Talaga yung dua no? Yung gula, mga makagawa di ba isa kong talagay karatkat mo. Nilaban na ng tabla. Sana ka sanigay? Gulanan eh. Ano animal ka? Adamay. Ulitin na lang, di na nagawa di ba isa. Inigamang baruko. Dua. Inigamang. Dua. Tama, may isa ingay. Kinaot-kot baro. Oh, dito to. Oh! Napaglukan peso. Kinaot-kot baro. Ay, dapat ikan nigit ati pag-count mo. Kanigay. Kinaot, siyempre kanigit kayo ko. Kinaot-kot baro. Aw! Kasla ako, pura ka tumuktok. Ay, ba? Dahil na. Nakaterno taksa. Ano na yun? Ay. Kinuldit ko't barukong. Kanigay. Kinuldit ko't barukong. Ano rin? Nakabato ng naikot jazz. Stroke galog ni Malka. Ano daw? Pinaprosang barukong. Kanigit ah. Pinaprosang barukong. Ada yung kapat. Ayan. Inungwak barukong. Umo. Malangse. Wow! Hagaw. Inong. Inungwak barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Matayong! Matayong! Ay, limitaw! Nalbos ah!
Hangas lang daw. Nagkakaroon na. Ito na matastog ka ko. Ay, guys, katong to, lalalala. Mati na isok, di iwan. Nato, hindi tayo babae. Titay pa ba? Tatayo, tatagal tayo. Siyempre, alam, magkailaman na babae. Duwa kayo ni Ingit. Tatagin din ni Ingit, tatagin din ni Pagkapuna. Ayan. Animal ka, kasano na kaya si Babo di pipin ko dati. Pukul na agawit dati. Aray, sige, dinatayan. Dati di ikaw at mo ang kasano. Anak ka, sige. Matungay, tasubin-subin ka bakal. Aguray! Aguray na. Ikandigay! Kanigay. Dita ka kanawan man ay ingay. Apay dilpak ka nga dilpak, tabibig mo kas nakagugtog ka ba niyas? Siyempre, umbong mo ta, barukong mo na. Kasi sige, ay, ingay. Siyempre, nag-inigam kayo. Well. Kasi kada nagungungo kayo. Well. Juwa mo. Ay, kaya nak mga masawang. Yan. Nagswerte ka na sakti masawang. Wow. Hang ka nga pagtaltalunan. Wow. Hang kapag ininawon. Maya. Hang kapag lablabaan. Maya. Hang kapag lutlutwon. Paglaylawan. Las na hamuar aramido. Inya. Hang kamangmangan. Wow! Siya mabingay. Ay, Yung Shakti masawa na. inya. Isuna tayo, swerte ko na. Wow. Shakti swerte, no Shakti asawa na. Taapay. Apay ko na. Paya. Anak pulos na gubat gatangan ti palaman. Taapay. Karuso na jitik kijingi po na. Swerte. Anak gastuso. Pamunay tagngingit, malilis tagigis mo. Di tatay tangan. Inigama. Ali ay ibatog mo. Animal ka siya tagadjas. Sumabar kayo nun. Tugaw man, tugaw. Takalay. Ay, tagtadura. Hang pumo magawat. Ikasya mo ni Sige, ibatog mo. Inigama. Bakla ko na di ubot mo, bakla. Ay, nasakit na maguyaw. Medyo itugaw mo lang tanbe, sikat ang tugaw. Dito. Sikat ang tugaw, tanong makawiwik mo. Kautong mo Numabalin, itutog mo aming data niyo. Kaya data, nalawa mo data. Ako rin kata, sunod pa dito pupuna. Ay, may dati ti kamayamanan nga tao dito Karusugan Norte. Kaya may. Ay, may nga pupuna, tadagana. Hindi ka man datatangan mo, baka dapay muhon na. Tuwa, ang tagal ka din yan. Madi na tapong chow, malusok. Ang tugaw kalatan. Kaya mo. Dahito yung pagigong mo, ang kadaitan. Diyan na duwalatan ta, siyempre di may sakot hanga makaigam na siguro ka. Inigama. Tinga. Alay ka na pagkitingnak ah. Diyan na, bababa. Ay, di makamalina. Uy, nabagas mo tayo. Ay, di makatawina. Inigama pinagulala. Ay, niwat ko amay katwa. Inigama tinga. Ay, di makatalina. Master! Hindi ka magtena, ay di makatalina. Hindi ka magtena, ay di makatalina. Hindi ka magtena, kunara, ay iwan ko may kagwa. Hindi ka magtena. Aguray soleng. Ay limtugon ah. Awa na nakabasol ka. Nagungan. Ang aliptod taday. Apo minatayo, tumawat ang mantisos. Abaya, Na kay gumak tikikya. ang aliptod aday. Nanay. Goiter na siya. Alright, ayan naman Manong Roland. Thank you so much. Ayan, palakpakan tayo manirulan abot ang Tumaw may mga sarsuna. pinulan ah. Ang isay tilatingin. Aguray ka, final pass. Ayan, way katwen Roland. Makatirulan. Tata. Sakbay tayo nga lipasin rulan. Aghay ka man pa di YouTube video tayo. Tapapalabas ti manual daw. Ada di kanton YouTube. Malay mo, may kanda ka dagiti followers kan sponsors ni Sulen, JT YouTube kan Facebook. Tapos may saka nga ng parang sa kinyada ijay abroad. Ayan. Once again, thank you so much Manong Roland. Palakpakan tayo man po ni Manong Roland. Ayan, Manong Roland. Ayan, aghay ka man pa Jenny. O, jay, cameraman kayo. Jay. Aghay ka, hello. Yeah. Oh, love you, manang ko. Sino manang mo din hay? Dadi Hawaii. Ay, wow! Hawaiana. Sumul na kayo na ko. Ayan. Sustentado, itulog talaga. Alay, tatay, sinuntula kay Jay, tatay, tulod ta kamot lang Roland. Kunting katahimikan lang po, tay tulod min ni Roland.
Pag iti mangayat apo nga makipagtulod, hindi kailangan likod. Ayan, Roland, no may ilaw ka man kinyame, at pataginap ka lang ang ka nga sulit-sipat, lalo takan nigid mo, tanga mga kasipat ka. Kung dati kaya mo nga pabanglo, tano na pintas mo, iti paiod mo, kat pabalon men. Kaya nagamat ti ulos, medyas ro di kaglam men. Ganinig kami ti Baria, tayong ti Iman, tayong baglapang asahib na dumanon kini San Pedro. Kat sapay la kumamanong kurulan, tanasaya at ti Pakay Karyam. Ayan. Ay, abang marugan ingay, kaya ka ti barangay tano daw. Ako ka, ito nga umulwanan tayo sa ti pagbintakan ti Apo Inek. Ayun. Lisyan nyo apo tadakus nga may saging. Lisyan nyo, lisyan nyo. Ti masagit di rulan, isa rununa. Etan, Oh, pamilya ni Rulan, gagdadan yung gimanok, talo makakulipagpagpay. pinutin nyo water, tinulayaw. Dayaw. Gure ka, ingay. Ay, plat. Plat. Plat dadi karo, kasi mo niya. Animal ka, nagbabol sa Ay, ako di karo. Rap-rot, yung kanilabasan, tumakas dyan. Alay, alay. O, alay tayo. Hindi kita'y Rulan. Ay, untok ka, di ka naman sana. Rulan, kapit ka. Hams, yams. Sige. Hams. Tayo. Walit to. Hindi kita. Ayan, thank you so much, Kuya Roland, for being sport. Ayan. Ayan, sakpay namin apo. Agay kayo mga apo. Isi camera tayo kamar palabas si Manong Aldo apo. Mabuhay yung apo. Di YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. Ang kayo pa apo ang abit. Tagsubli kami pa apo. Nihingin tagkakatwa tayo pa apo. Aging gana 11 o'clock. Ayan, ang kayo gagawawit apo, ti paay, iti bunggoy, ti suling dausban, kada kayo tatangarabi, kasla halo-halo. Umununod kumimimas, rumaprabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tiga suling. Kastahan kini